welcome back to my channel again, and if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below, and of course, do not forget to click the small, tiny bell button beside the subscribe button for you to be notified every time that I upload videos here on this channel. Today, as you can see in the title down below, we have a Valentine date, and my boyfriend will do my makeup. Valentine date namin. Today is February 8 and we are filming it para ma-upload namin ngayon, February 14, because he will be leaving on Feb 13. Magulo ba yung mga date ko? But yeah, here's Mac! Mac! Ah! So he will do my makeup. Probably this will be the last video of us bago siya umalis. At may nakasagi ng aking camera na bata. You ready? Yeah. Ready? Yung batang sumasagot. Let's get on to the video. So, wala siyang idea kung ano ang gagawin sa mga gamit na nandito sa harap niya. So, we have here all the brushes. Yan, brushes, sponges. We have some of the lipsticks here. And we have, ano ba to? Mga, kung ano, ayoko kasing sabihin sa kanya eh. Tanong siya ng tanong kanina sa akin. Sorry ko pag may naririnig kayong noise, si Bebe Kaus yun. Mga to. Tapos may isa pa tayong basket doon. We have shadows, ano ba ito mga to? Shadows, blush, tsaka foundation meron din dito. And then here we have some palettes and foundations and moisturizers, tsaka ibang tools. So, are you ready? Of course, ready. Yes! Ang nakikinig yung bata! Si Bebe Kels! Ayan, start na natin. Pinaponi lang niya yung hair ko. Ano pang gagawin mo? Feeling ko itong... wala. Sigurado ka? Hindi. Parang ito. Di, takpan mo kasi maano siya. Parang ito. Ito ba? Oo, ito foundation ko. Sabi mo kung ano yung mga ginagamit mo. Sun HD Pakita mo. foundation. Hindi nag-autofocus. Saan na yung ginagamit mo? Nakita ko ang ginagamit mo eh. O, tapos? Hindi nalagay mo dito eh. Lagay daw dito. Ay, hindi. Alam ko na to. Yung spray dito. Iniis... Ay, Diba? go! Oo, Usog ka dito. Usog ka dito, man. Wala na atang laman. Ay, wala na ba? Hala, grabe! Trip to ah. Bakit ganyan? Ayusin mo yun, man. Kaya lang. Nafe-feel ko pa yung ibang parts ng mukha ko na hindi niya natatouch. Close your eyes. Happy Foundation Day! Nakariro. Pakita mo kung anong ginawa mo sa brush. Ganito. Aglet. Why? Ay, hackers! Di ba nakikita kong ginagawa nila sa shop eh? Sa shop nyo. Oo. Oh, kasi yung mga tita niya may shop sila. Ano bang yan? Parang salon, ganon. Okay. Nichido powder. Foundation tayo, foundation. Foundation? Ay, hindi foundation. Sige na, kahit ano na dyan. Ano Wala, nasa tapon. Tayo lang. Close your eyes. Naka-close na nga eh. Okay. Grabe! Iniikot talagang gano'n. May pumunta sa... May mga nafe-feel pa ako na ano, hindi niya natatouch. Saan? Ito? Basta. Para pantay. So crazy. Okay. Ay, mga kahatsi. Brilliant Berry. Na Lancome. Na Lancome. Feeling ko para sa kanto.
Para sa yung dito, yung Wala, grabe naman yung brush. parang nagmumukha siyang Ano? Highlander. Highlander. Kasi yung mga taga Baguio, pinkish yung mga ganito nila. Kasi dahil sa... Ay, may kulang. Hindi, kaya. Ang bahala dyan. Grabe! Ang pigmented niyan, man! Ay, oh? Wow! Ang galing, oh! Tinesting mo sa kamay, oh! Ayan. Can it look me up? Ay, oo. Hala! Parang na akong nasapak! Kita, look that crazy! Italikod mo na lang kayo yung... Ay, sige. Ano ba? Sorry. Pag yan, hindi lang maayos, ah. Sorry. Ito na lang gawin ka natin. Hindi ko pa man din makita yung mukha ko sa viewfinder. Tapos we rose. Sige, pababa. Pataas. Ayan, dito. Ah, di ba? Hindi ko masyadong makita. Nakikita ko lang na may ginagawa ko, hindi ko makita yung color or what. Huwag mo nang masyadong... Next! So, next, ang gagamitin natin yung Naked 3 Urban Decay. Ito sigurado ako para sa dito. Anong gusto mo ba? Hindi ko alam. Ito. Anong Dust. shade? Anong shade? Dust. Dust. Okay. Wow, parang nagpe-paint na ganun muna niya sa kamay niya. Okay, close your eyes. Tapos, dilagyan natin ng dark. Nakita ko dito. Yan. Bago yan. Bago to. So, Meron dito yung parang ka-shade niya na nabuksan na. Ayan. Ayan, so next, gagamit tayo ng eyeshadow squad. Victoria's Secret. Victoria's Secret. Bago din yan, man. Ikaw palang magagamit yan. Ano buksan? So, gamit tayo na... May nabasa niya kasi meron dito highlight, crease, lid, tsaka base na siya. Madaya. So, gamitin natin yung grease. Grease? Ay, grease ba ito? Grease! Mukha ng tao yun, ha? Tapon mo yan. Hala, grabe! Close your eyes. Pakita mo kung anong shade yung pinili mo. Ano nga yung grease? Yung grease. Tingnan dito. Sorry, kalat ko lang yung nasa... Ay, hindi masyadong nakalat. Ang dami pang brushes dito, mahal, oh. Hindi ako tapos pa to. Sige naman. Ako din, mag-YouTube din ako, Oh, mamaya, May dark condition dito. So, kakalat ko lang yung nasa noo mo kasi hindi maganda. Halata yung hairline. Next! Sa kilay. Ito. Siguraduhin mong pangkilay yung mga ginagamit mo, man, ah. Eyeliner. Concealer. Ay, ito yung concealer pala. Ano yung dito, di ba? Oh. Basta. Ano ito balik? Yan. Tapos. Higit. Iko-conceal muna daw niya ako, guys. yung eye bags mo, Oh, sige na nga. Oh.
Glet. Ano na? Ito, pwede namang ipang-blend. Ay, sige. Okay. Tapos, init na rin natin yun. Grabe, pabaliktad naman pag mag-stand ka. Pag binabalik niya yung mga brushes ko, pag ganito na, oh. Sirang-sira na lahat ng brush niya. Pag ganito naman man. Alright. Hindi mo naman masyadong favorite niyang mushroom brush na yan. Ay, okay, galing to kay Sis Angelica. Wow. Yun, ito. Yes. Ano ba to? Ayan. Usog ka nga kasi dito, hindi ka nakikita. Yan. Usog ka nga dito para makita yung pok na. Parang wala namang nalagay. Ito kasi ng gulo. Alright, so sa kilay na tayo. May ruler ka dyan? Meron gusto mo. Hindi, wag na. Bakit kailangan magkilay yung mga babae? Kailangan ba na nagkikilay yung mga babae? Oo. Hindi pa kasi wala. Ako. Oo, naram mas mga. Grabe, feeling ko ang kapal-kapal na lang kilay ko. Grabe! Ang diin mo. Di ba may brush dyan? Tingin ka dyan akong saan ang brush. Na para sa kilay. Para sa kilay. Ano ba to? Colorful pencil. Ever Bilena. Ever Bilena. Thank you sa sponsor mo. Sinong sponsor mo? Si Doc Urbano. Ako naman kasi. Kaya galing kay Doc Urbano yan. Tinanong niya ako sa akin. Ah. Mark, anong hilig ni Mia? Hindi na ako nag-isip. Doc makeup. Ako tagad. Doktor na yung tatanong. Yung doctor kasi namin, yung IM namin, siyang nakabunot sa akin ng Christmas party. Tapos puro makeup yung binigay niya sa akin. Tsaka yung make... I'll put the link down below kung ano yung mga binigay niya. Para makita nyo. Pakita mo kung anong brush yung ginagamit Ay, mo. hindi ba to? Ipakita Hindi. mo lang para Ito, makita ito ba? nila. Ito ba? Pangit ng kilay. Mas lipstick. Pakita mo. Dito lipstick. Lipstick na. Dito lipstick. Sa konto. I-check ko lang. So, gagamitin natin si Mac. Ay, bumulong sa akin, pangit daw ito eh. Ito na lang. Anong ano dyan? Anong lipstick yan? Ang lipstick na to ay from Nichido. Nichido. Nakikita niya kasi hindi nagamit ko yan. Yan yung may review ako, guys. I will also put the link down below or click the I button here. Wait lang. Kailangan natin ng tissue. Assistant, asan yung tissue? Assistant tissue! Ano na sa likod mo, man? Assistant tissue! Ano tong mga production, ha? Bebe, pinakain na kita kanina. Nauna na yung sahod mo, assistant, ha? Tingnan naman, guys. What can you say about my makeup? Tapos na? Tapos na. Tapos na talaga? Oo. Tapos na. Titingnan ko na. Ding. Eto na, guys. Nakikita ko yung sarili ko sa viewfinder, pero hindi ko masyadong halata kasi ko yung kulay eh. Close your So, eyes. salamin. Parang mirror on the wall. Ready? Yung kilay ko ang kapal! Parang si Betty. Grabe naman, guys, yung kilay ko talaga hindi lang masyado na-wash off kasi ng light. Pero yung kilay ko, pero ang ganda ng pagkakashape ko, mahal Ang haba pak Malaki. na pak yung haba niya. Malaki kilay yan ni Marian Rivera. Pero,
Ang kapal, ang kapal, ang kapal. Tapos halatang-halata yung sulat. Tapos yung shadow ko, yung ano niya, transition niya, yung transition shadow dito, may shimmer. Tapos dito yung yung matte. Not bad. So, did a great job. Great job, man. Good job! For makeup sessions. Notify nyo lang. Formula. If you love this video, please don't forget to hit the like button and of course do not forget to subscribe on my channel. Mapitidyo din ako. Mamaya, Special thanks to my production assistant. production assistant na may sipon. If you want to see baby girls do my makeup, please comment down below and we will make a makeup session with her. Thank you so much guys for watching. I hope you enjoyed watching this video. And do not forget to like this video and share. And of course, do not forget to subscribe and leave your comments down below for your comments and suggestions. Great job! Alis na siya. Bye! Baby, I will love you, I'll love you, I'll love you. Yeah, it's a good excuse, but I love to use, baby, I know what to do, baby,